kalsada sa may mga. Ito yung daanan to the road. Tapos ito dati kuya yung farm namin. Itong part ito. Diyan. Yan ang sinasaka namin before. Ito nasa harapan natin. Yan hanggang doon sa dulo. Tapos ito dun yung Ben. Dito may mga puno ng mangga nung time namin. Nalalaki puno ng mangga. Tapos dito kinutsang ayong. Pataniman din ng napakaraming na ang ganda-ganda dito ng bata. Sa pang-araw. Parang sarap pagkape dito in the morning. Yes.
Tamis-tamis. Napakaganda ng petals niya. Parang rose. Talingkera dito sa kanya. Hey! Yung kahabaan na yan, tinatakbo niya. Tapos tatampil sa tubig. Tinig ang umaga. Ito po yung tinatawag sa kanya. Ito. Ang bango niya. Napakabango ng flower niya. Ang bango niya. No. Napakabango ng amoy ng kamya. Amoyin mo. Sweet. Sweet yung scent niya. Baka mahulog ka sa tubig. From here.